So for today's video, ako ang tingog kay dili nice because ako'y upo pero wala ko'y COVID. Nalang ko'y plima. So anak ko ni Jeric nga sa next na nga vlog magisyagit ko pero dili kaya. Di kaya. Ako na lang ipaduol lang ako ang nawong sa akong phone, sa camera, sa speaker para madungog ako ang tingog. Pero murag mas madungog pa ang nasa gawas. So for today's video, I'm gonna make some pancakes. Nakakita ko kagabi nga ang pancakes pwede din siya himuan og twist. Pwede siya himuang pizza pancake or pancake pizza. So pancake pizza in 1, 2, 3. Charang! Nanaingkit kaya ako ang ipagkaon ng mama. Then mo ni ihang judgment in 1, 2, 3. Sige na, tilawi ako nang ito nga. Ayaw ko apil-apilan. Wala pa dyan tayo ilis. Buwang ka. Sige na. Sige na. Kanarang kuan, pancake. Ayaw na ng uban. Hugaw ka istanan. Si Hugo. Mga kuha tuglain. Taka, ako na nang ito nga. Engkito, naraman ko na nimo ang pancake. Kaya tilawi, ayaw na ng uban. Kaya ako namaya. Sige na ba? Tilawi siya. Ako'y video ni mo. Ako'y video ni mo. Ano na yan? Ako'y video ni mo. Galing ko dito. Tilawi. Tilawi ni. Para po sa PGH, tinurn over po natin sa DOH. 10,000 po yun. Sige na, gamay. Butang! Gamay. Unsa ka lamihan na. Tanawa na ko na. Tawa na ko na ako sunog. Pati ventilators gagawin na. Sige na, gamay Siyempre, ang raman. matilawan ni mo, pait. Kaya talagang ilalo mo. Pait. Walpak na trabaho. Marami po tayong pinaprepare tulong sa SMEs, micro SMEs. Damayon po tayo siya. Twist na, twist. Bakit? Bakit? Ako po. Twist na, twist na, twist. Grabe ka, twist. Pancake. Pancake. Pancake with a twist. Twist gani, oh, twist. Mantika. At grace period, Ayun na lang pila ang itom. yun po yung inyong kinover. Ay, wala nakaon ng corn beef. Okay ra? Sila mi pizza dili. Crispy. Yung renta sa Crunchy. micro SME sa commercial. Malasahan ni mo. Ang say malasahan ni mo ang pancake, ang ketchup, ang corn beef or ang itom. Salamat, Secretary Lopez. We'll wind up with the 3 speakers from Tanan. Secretary Tanan? Dar. Oh. Lami. Still about 4. Sige, bye. Ina bye. Sige, Mr. President, Ina bye. fellow cabinet members, ang pinag-uusapan kasi natin Para klaro nga na ay twist. doon, no? Kay pancake with a our twist. budget Oh, for this year klaro nga na ay is twist. Baliha. Oh, naman ay twist. Mayo. pegged at Ngunit 4.1 twist. trillion, out of which, Muna. Na bye. mano kaagad na Kita ninyo yung judgment. Ganiharan ninyo ko giluto. Inyong makita karon ang pagluto na ko sa pancake pizza in 1, 2, 3.
It's my turn to taste the pancake pizza. Question of money has always been since time immemorial. Now, remember that wala kaming hangarin na pipilin yung pera. It's not ours, it's not anybody's money, but it belongs to the Filipino people. And so, anywhere we are talking Filipino people. Now we go Pancake to pizza. see how the agricultural sector is. Yummy man, yummy. Yummy kayo. Yummy kayo. Bahayag sunog ang lubot. Magpalit na ko sunod o green light. Sakit kay sa mata ang suga sa phone. Makadaot sa mata. Pancake with a twist. Pizza. Sunod. Nagpungko ra ko kay kumalingkod ko diri, malingkod ko sa kong chair, dili makita kong beautiful face. So I'd rather sit like this para makita akong beautiful face. Can you see me? I can see you. It's good, it's good. And that's all for today. Let's make our video short para sa yung atong pag-edit. And amping mo, di mo mapabadlo, puyo mo sa balay, awat mo na ako para sa balay. And see you in my next video in 3, 2, 1. Nice.